Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nakatakdang magsagawa ng serya ng public hearing ang Department of Labor and Employment Regional Tripartite Wages and Productivity Board Central Luzon sa susunod na buwan kaugnay ng minimum wage determination para sa domestic at private workers. Batay sa impormasyon, unang tatalakayin ng naturang usapin sa Bataan at Zambales sa SMX Olongapo City Convention Center sa darating na September 3, 2025. Susundan ito ng Nueva Ecija, Tarlac sa ika-9 ng Setyembre na isasagawa sa Old SP Hall, Tarlac Capitol, Barangay San Vicente, Tarlac City. Sa September 11 naman, ang public hearing ay patutupad sa Amco Beach Resort sa bayan ng Baler para sa lalawigan ng Aurora. Habang magtatapos ang serye ng pagdinig sa Bulacan at Pampanga sa petsang September 16 sa CDC Training Hall Health and Sanitation Department sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Bukas sa mga naturang pagdinig sa publiko. Sa mga sasali sa deliberasyon, makipag-ugnayan lamang sa RTWPB Region 3 at magsumite ng position paper sa 2nd floor Kingspire Business Center, Kilometer 71, MacArthur Highway, Barangay San Isidro, CSFP. Maaari din itong ipadala via email na makikita sa inyong mga screens mula September 5 to 15. Para sa iba pang mga balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.